patag na siya. So doon naman bundok. Pag ganyan lang guys yung dadaanan mo guys. Sobrang layo guys, pero sulit yung ano mo. So guys, yung kapatid ko guys, nauna na guys. Wow, it's very, oh my god. Guys, may mga malawak na mga bulundukin dito. Malalaking bundok. So ayun guys.